Jason Karangana, pasalamatan na nagpapurali si report at may meron na sindihan na mo. Unang nilikoy kay bago, kung paano kayo namin sa personality, bigyan na mo yung tamang parang para magawa yung gusto nila. Alam kong Team Charon Brothers, tropang bakat tiktokers, yung DJ Charon, International Tambayan, yung DJ Charon, sila Tony Enriquez, ang Sir Consalan, Sir John Vincent Cruz, and Ma'am Arlene Cruz, Ma'am Lisa Juan, ang Chairman Louie Mendoza, Ma'am Principal Lenny Messina, and Komunista Kanang Yang Bangwa Lubao. Nakatunda ka na salamat kayo support ng iwanan ninyo. Last month, kung may karapol po lang was namo, kaya po inausayang po lang was, bakit na po makali yung mag-misyon ka lupa ng pumini. So, meron lang po ba, may pili para ka ng mission ng hindi ka magkilangan na kung siya ng Amador Gibana. Kaya po sipagad sa Gampe Malcona, kaya ito pa dyan po yung mission na yun. Palakpakan na naman po na sinuporta kayo tayo. So, reminders mo po, giving na mo and good giving. Dahil po nga lang, pumila lang po kayo ni Manikla, Lunggal, at nabayan ng grupo ng nangyari, iwasan namin tulakan. Ang po may pami sa lulu. Baka nila po baka organize yung event na mo. Kasi po, ang inuman ng po starter, hindi na lang po. Salamat po. Ayan, the advisor of KKPK. Ayan, sana si Sir Fernando Aliari. Ayan, dito sa harap. Okay, sarado ka pa maya meron tayong mga games, ha? Maglalaro muna tayo, lututuin ko muna kayo bago tayo kakain. Okay. Minsan po, masalamat namin pa rin ang naging sponsors namin, especially yung grupo ko ang pangan ng pagmaragal ko. Kaya tayo po ang pangan ko niyan, list na yung page na KKPK. Isa ako po yung member na ng KKPK, alam mo ang problema, accept na kayo po pa rin para maging member na ng KKPK. Puntahan tayo kapag pagmaragal ko international, nanununga rin. 11 years ka na po KKPK. Dahil number ay years na. Malan. Mag-12 ta na eh. 12 years na kayo po, hindi yata ang magawan. 12 years of fruitful, hindi yata akong gawas mula mag-umpisayan pamamagitan ng kapamitan ng Founder Jetty. So sana po, supportan niya po may Islam para nakapapaasokan at karang naliwa po membro, nakatakan pa po ng puso para hindi ko nalilig pamang niya marikanap nasa pangkala at karangalan ng bakal po. So salamat po, bilang meron kami yung anak po ng KKPK, marami po salamat. Ulit niya yung pagkabahagi naman ng grupo ngayon at balo po patuloy rin po at pamaniwalang KKPK mananili. So dahil po salamat. Prices po namin galing pa yan ng abroad. Wow, palakpak naman. Wow. Ayan, galing po yan ng USA, United States of Angeles. Hindi, Angeles lang po. Okay, lahat ng mga bata, syempre pag tinanong kayo, pag in-interview kayo, kailangan sasagot kayo ng malakas, ha? Okay, hi! Hello! Goodbye! Bye-bye. At yung mga hindi kasali, hindi tumabi muna ng konti. Okay, pag hindi po sila 10, out sila. Out. Okay? Okay, hinapit pa natin sila ng konti. Hey!
Di ba na-out yung mga yun? Di pa na-out? Wala ba na-out? Tatawagin po namin yung pangalan niyo. At syempre, pipila po muna doon. Pinapakuha, ha? Kung pinapakuha. Eh di yan, meron kayong pagkain, meron din sila. Alay kasi, English kasi kayo daw ni English. Kailangan, Lobo, Francisca Maris. Sige po, kunin niyo po doon. Beatriz David. Beatriz David. Pista. Giana. Wala. Si Ann Gatiana. Hindi siya nagiging Quincy. Nandiyan na. Kiara. Rohan Cloud Flores. Rohan Cloud Flores. At syempre, next natin mga kapatid na to, pinsan, Sky Flores. Sky Flores. Aki Gabriel. Kyle Macho. Kyle Macho. Ayun. Wait lang, babae muna, babae muna. We can slow dance naked in the moonlight. We can get so damn wasted out of our minds until we're happy. Until we're